Muli magandang umaga po sa inyong lahat. At tayo po naman ay nasa ikalawang bahagi na ng programa sa first hour ng Ugnayan sa Bicol. At ngayon, ito na po ang COVID-19 update natin. Ulat sa COVID-19 ngayong araw na to. Atid sa atin ng Department of Health. Regional Office number 5 sa pamumuno po naman yan ni Dr. Ernie Vera. Ngayong May 16. At makakasama natin para sa update sa healthcare utilization rate. Walang iba kundi si Tony Fazon, ang ating Health Program Officer 2, Health Facility Development Unit ng DOH 5 Bicol. At para sa COVID-19 updates naman, si Sir Ken Noida, Nurse 5, Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng DOH 5. At susunod po naman dyan ang ating Q&A para sa ating mga guests ngayon mula sa DOH 5. Hindi na natin patagalin. Alamin na natin ang update mula sa ating healthcare utilization rate. Nasa linya na, from DOH, Donnie Fazon. Magandang umaga po, ma'am. Magandang umaga po, Sir Marlon, at sa ating mga tagapakinig noon. Ako po ay magbibigay ng ulat ukol sa healthcare utilization rate as of May 15, 2022. Para sa kabuuan ng Bicol Region, ang mga ospital sa ating rehiyon ay nakapaglaan ng 934 beds at 27 beds dito ang nagamit, katumbas ng 2.9% utilization. Wala naman pong naitalang paggamit sa isolation bed, COVID ward beds at ICU bed at sabay na din ang mechanical ventilator. Para naman po sa COVID-19 reference hospitals, ang Bicol Medical Center po ay nakapagtala ng 0.9% COVID bed utilization at wala naman po naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Para naman po sa Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, wala po silang maitalang paggamit sa COVID-19 utilization and ICU beds and mechanical ventilation. And para naman po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, formerly BRTTH, sila po ay nakapaglaan ng 3.2% COVID bed utilization at wala naman po naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Next slide po. Para naman po sa LGU managed and private hospitals, excluding DOH hospitals, wala pong naitalang paggamit sa mga probinsya ng Albay, Samsur, Masbate. Sa probinsya po ng Camarines Norte, nakapagtala po sila ng 9.1% COVID utilization and wala pong naitalang paggamit sa kanilang ICU bed at mechanical ventilators. Para naman po sa probinsya ng Catanduanes, nakapagtala po sila ng 2.8% COVID-19 bed utilization at wala pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Para naman po sa probinsya ng Sorsogon, nakapagtala po sila ng 2.1% COVID utilization at wala pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Para naman po sa LGU managed and private hospital excluding DOH sa mga cities po, wala pong naitalang paggamit sa Legazpi City, Ligao City, Tabaco City, Naga City, at Masbate City. Samantala, sa Iriga City, nakapagtala po sila ng 1.8% COVID-19 bed utilization at wala pong naitalang paggamit sa kanilang ICU bed at mechanical ventilators. Para naman po sa probinsya ng Sorsogon City, sila po ay nakapaglaan ng 9.2% COVID-19 utilization at wala pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Yun lamang po, Sir Marlon, para po sa healthcare utilization rate as of May 15, 2022. Maraming salamat po.
Maraming salamat po ma'am sa update natin at saka magandang balita yan dahil halos walang ginagamit at halos walang utilization mayroon dang ilan pero masyadong napaka-minimal ibig sabihin talaga tayo po naman ay maganda ang ating record ng from the DOH na kulang kumbaga hindi na utilize ang ating mga healthcare facilities natin. Okay. Maraming salamat po ma'am is Tony Fazon, Health Program Officer 2 ng DOHR5. And this time, pakinggan po naman natin si Mr. Ken Noida ng DOH5 para sa COVID-19 updates. Magandang umaga po. Good morning, Sir Marlon, and good morning po sa lahat ng mga taga-antabay natin dito sa Ulat sa Media for the week. So kami po sa Department of Health Bicol ay magbibigay update hinggil sa mga bagong kaso ng COVID-19 na nasagap o nakita na record mula po ng Mayo 8 hanggang Mayo 14. May 8 to May 14, 2022 and pasok po siya sa tinatawag po namin na Morbidity Week number 19. So for this week, Morbidity Week number 19, ay meron pong siyam na naitala na mga bagong kaso ng COVID-19 dito sa Bicol Region, kung saan po ang daily average case natin ay pumapalo sa isa kada bawat araw ng mga kaso ng COVID-19 dito sa buong Kabicolan. And kung i-compare po natin ito from the previous week, Morbidity Week number 18, o yung week from May 1 to May 7, 2022, ito po ay nasa 125% increase comparing it from the previous week na nabanggit natin, Morbidity Week number 18 versus Morbidity Week number 19. Napapansin po natin ito na nag-125% kung sakasakali man yung dating week o yung previous week ay konti o mas mababa yung bilang ng kaso as compared sa current number of cases for the current week. Ating iulat din, Sir Marlon, na kung saan wala pong nag-severe at saka nag-critical ang form of COVID-19 sa siyam na ito for the week. And meron pong additional na 2 deaths na naiulat sa amin ng aming mga kasamahan sa surveillance sa province at saka sa city na meron po na additional 2 verified deaths. Tingnan ho natin, Sir Marlon, kung mga taga saan po na probinsya etong siyam na ito na mga bagong kaso ng COVID-19. So out of the 9 new cases ng COVID-19 from May 8 to May 14, ang 2 po ay from Albay. May 3 din po na mula sa Camarines Sur. Sa Catanduanes naman ay may isa na additional new case. Ang Sorsogon naman po ay nakapagdala ng 2 bagong kaso ng COVID-19 for the week. And ang Naga City ay meron din isa na bagong kaso for the week. So a total of 9 new cases for May 8 to May 14, 2022. Tingnan naman ho natin yung mga nai-report na recoveries sa buong Kabicolan, Sir Marlon. May additional na 7 po na cases ang naiulat sa amin ng mga kasamahan sa PESU at saka sa SESU hinggil sa mga nakarecover na nakaso ng COVID-19. Meron po ang Albay, isa, ang Camarines Norte, isa, ang Legazpi City ay nakapagbigay sa amin ng isa na recovered case. Ang Naga City ay may 4 na recovered individuals. Samantalang Sir Marlon, ang atin naman na 2 verified deaths ay naiulat po mula po sa province of Masbate. Both the recoveries at saka yung death reports po natin are products of the updated data dahil sa ongoing na isinasagawang data reconciliation measures both by the RESO side at saka ng PESU and SESO side. Kaya po meron mga updates tayo on the figures. So yan lamang Sir Marlon yung ating update for the week na meron po tayong siyam na additional na bagong kaso ng COVID-19 for Morbidity Week number 19. That's from May 8 to May 14, 2022. Over. Okay, maraming salamat Sir Ken. At mayroon lang tayo dito na ilang mga katanungan. So far, 2 yata ito na ating nakuha, 3. 4 actually, ito naman po, yung status ng COVID-19. How was the COVID-19 status during the election week? May nakakita ba tayong pagtaas ng cases, sir?
Okay, katulad din po sir ng nabanggit natin kanina, napasok po yung election week mula doon sa morbidity week number 19 natin from May 8 to May 14, 2022 na kung saan may siyam lamang po ng mga bagong kaso ng COVID-19 na naitala dito sa panahon na ito. However sir, hindi pa natin dito masasabi or maika-categorize yung mga talagang nag-serve sa eleksyon ng mga healthcare workers or yung mga individuals na um nagtulong or tumulong sa during the election kasi po may isa na sa gawa pa rin, ongoing pa rin po yung ating tinatawag na surveillance swabbing for healthcare workers. So for now, ang siyam na yan, yes, meron pong mga individuals na nakasama sa election, pero yung kabuuan po makikita natin siya sa mga isusubmit na specimen in the next days to come dito po sa atin sa Bicol region. So kung titingnan ho natin na yung siyam na yun na bagong kaso ng COVID-19 from morbidity week number 19 from May 8 to 14, ang average po noon is 1.28 cases per day or simply put, isa sa bawat araw merong na-detect na COVID-19 cases. And meron nga po siya, comparing it from the previous week, na merong 25% increase from the previous week comparing it to the current week because of the total number of cases na natingnan or nakita na-detect for the week number 19. So, with that, Sir Marlon, abangan ho natin no, in the next few days yung mga nakilahok or lalahok sa tinatawag natin na surveillance swab for healthcare workers, round 2. Ito po ay ongoing. Meron po mga individuals na mga samples ng healthcare workers natin coming from the provinces ang isusubmit for testing. From May 12, yung run po ng surveillance testing ay from May 12 to 31. So tingnan ho natin for this period of surveillance testing. Over. Okay, thank you so much sa yung katugunan no sa katanungan po ano. So, may mga nagbago ba sa ating quarantine ng close contact dahil sa patuloy na vaccination activities natin? So, another is paano masasabi na close contact at kailangang iswab na ang isang tao, sir? Okay, guided po tayo Sir Marlon ng department memo from the Department of Health. That's DM 2022-0013 o yung nailabas na guidelines on January 14, 2022 na inamend niya yung dating PDITR strategy. So, ang title ng DM na ito is the Updated Guidelines on Quarantine, Isolation and Testing for COVID-19 Response and Case Management for the Omicron variant na timely the time nung January ay nailabas po ito ng ating kagawaran. Sinasabi po dito na lahat ng mga na-identify na asymptomatic close contact shall not be required testing unless, ito po, unless siya ay mag-develop ng symptoms and should immediately isolate regardless of the test result. Lalong-lalo na po ito sa general population. Ano po? However, since the asymptomatic close contacts naman shall still undergo and conduct symptom monitoring for at least 14 days, regardless of shortened quarantine period, they shall strictly observe pa din po yung tinatawag na minimum public health standards, including the physical distancing, hand hygiene, cough etiquette, and wearing of mask among others, regardless of the vaccination status. So which is simply put, na kapag po tayo ay natag being a close contact, technically pag sinabi ho natin na close contact, tayo yung mga kasama ng isang nagpositibong kaso, 2 araw before siya iswab kapag asymptomatic or 2 days naman after the symptoms onset na-expose tayo sa kanya before the symptoms onset ng isang case na yun na-expose tayo sa kanila ay pasok tayo sa pagiging close contact dahil kung tayo ay nakasama naka-meeting face to face and at the same time din tayo ay sabay na sumakay sa sasakyan going from one place to another tapos sharing tayo ng ventilation o ng aircon sa sasakyan or nag-share tayo ng meals, definitely pasok tayo sa criteria ng close contact. So, kailangan i-observe. Kahit na po shortened ang period ng quarantine, kailangan pong i-observe natin na whether tayo ay magde-develop ng symptoms pagkatapos po ng ating self-monitoring.
or within the self-monitoring period, should there be symptoms na mangyari sa atin, immediately ask our colleagues or colleagues from the health sector na kailangan natin na ipaswab. Okay? So, Okay. since shortened po ito, Sir Marlon, yung quarantine dito, for this memo, that's 5 days from the exposure kapag fully vaccinated. Pag partially naman vaccinated or unvaccinated, is still 14 days po yung um, quarantine for individuals. So, tayo na mga vaccinated ay very much shortened, which is 5 days lang. And kami nga din po na healthcare workers, magbe-base din po ito sa assessment ng aming Infection Prevention and Control Committee kung talagang need ay nasa 0 day po siya ng quarantine. So, kailangan pa din, cautious pa rin po tayo, mag-observe pa rin po ng mga MHPSS or MHPS na tinatawag, and at the same time, should there be symptoms, we report immediately for the testing. Okay. Thank you very much sa Sir Ken dyan. Tapos na ba yung surveillance sa swabbing for healthcare workers, sir? At may mga susunod pa bang surveillance, swabbing para sa kanila? At iba pang mga frontliners natin, sir, matapos itong mga activities ditong nakaraang linggo. Okay, sir, napakagandang katanungan yan. And as explained ko na din po kanina, meron po ongoing pa yung tinatawag natin na surveillance swab testing for the healthcare workers. Pag sinabi po natin na healthcare workers, sila po yung lahat ng mga healthcare workers na nasa hospital at saka nasa communities o yung mga nasa RHUs. Kasabay po sila dito na in-offer po ng Department of Health na magkaroon ng testing. Ang tawag po doon ay surveillance swab testing round 2 kasi kung inyong matatandaan, last April po pagkatapos ng Holy Week ay nagkaroon tayo ng preliminary surveillance testing sa mga LGU personnel. Then, ngayon, sinabay po, dahil may memo po kami na-receive, sinabay po yung mga health facilities, mga hospitals, infirmaries, na mag-join sa ating surveillance testing. Lahat, take note po, the word is all healthcare workers. Galing po sa community at saka sa mga hospitals. And kasabay din po sa memo na yan, pinapa-include din po sa surveillance testing yung mga volunteer teachers, healthcare workers, and security personnel who have joined and participated doon sa nakaraang election noong May 9, 2022, being actively involved doon sa pag-i-ensure ng mapayapa na eleksyon noong May 9. And this surveillance testing will run from May 12, which is 3 days after ng election for those na nag-serve ng sa election. And matatapos ito hanggang 31 para ma-cover po lahat ng mga target natin to join in this surveillance testing. Okay, at least nalaman natin yung tungkol sa update diyan sa bagay na 'yan, ano. Okay, maraming salamat diyan, Sir Ken. May mga lumabas na parang nabasa lang natin na announcement na GCQ with heightened restrictions sa Metro Manila, Rizal, Laguna, Bulacan at Cavite. Totoo kaya ito, Sir Ken? At saka tungkol naman sa Bicol Region, maaari di bang magbago ang mga quarantine status dito sa Bicol Region? Anong kaya ang mag-latest mula sa DOH, sir? Okay, number one, na dapat nating ipagpaalam sa publiko is we always do the fact-checking, di ba? Kasi hindi lahat ng mga nakikita natin, nababasa natin sa social media in particular, are updated and real-time or most current na magagamit natin. Kasi may mga individuals talaga na mapaglaro yung kanilang diskarte through the use of the Photoshop. So, eto po, nilabas na din ng Department of Health itong advisory na to na kumakalat daw technically sa social media na magkakaroon ng tinatawag dito, GCQ simula May 15 hanggang May 31, 2022. At ang nilalaman po ng social media card na ito is sabi po ng Department of Health during the fact-checking activity is that there is a circulating social media card that is deceptively announcing
the imposition of GCQ or General Community Quarantine with heightened restrictions from May 15 to 31, 2022 in Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, and Rizal. This announcement is fake. Okay po. The government no longer uses the quarantine levels such as GCQ in favor of the alert level system. Kaya 'di ba kung mapapansin natin, matagal na po tayong gumagamit ng alert level system, alert level 1, 2, 3, or 4, 'di ba? And no escalations in alert levels have been announced as of this date. Kaya po, ini-encourage po ng kagawaran po natin ang lahat na always do the fact checking sa official channels on the internet and social media for the latest authentic updates. Kaya po, i-follow nyo po yung DOH Bicol Facebook page o kung hindi man ang Department of Health Philippines na website or Facebook page na makikita natin dyan sa search box ng ating Facebook. Let us think before we click. Ito po yung responsibility din natin. Let us think before we click. And instead of spreading false and unverified information, we can all do our part in preventing further transmission and avoiding further restrictions caused by COVID-19 pandemic by wearing the B, the best fitted mask, I, isolate when sick, D, double up protection with vaccination and boosters, and ensuring good airflow o yung BIDA pa din yung ating acronym for the best practices ng para ma-prevent ang sakit na COVID-19. Ito yung pagsuot ng tamang mask, i-isolate ang sarili kapag may sakit, double up protection by vaccination and boosters, and ensuring good airflow. Okay. Thank you for that, sir. Meron lang pahabol lang, sir Ken, mga siguro ano lang ito follow up na itong mga previous mo na naisagot kanina. So, yung bang yung surveillance swabbing ay kasama yung mga LGUs? Yes, sir. Kasi na-mention din po natin na all healthcare workers involving the private and government hospitals plus communities, in particular the RHUs. Okay. Ito po sir na ano daw po ang pwedeng reminders kan DOH Bicol lalo na sa mga nag-vote single since sabi ni Sir Ken sumasubject and ongoing si surveillance swabbing sa mga personnel actively involved during the elections. This is from Christopher Novello, sir. Come again po yung question po, sir. Reminders daw ng DOH duman sa mga bumoto. Dahil nga sabi mo kanina sir, subject sila sa ongoing surveillance swabbing. Anong parang message niyo doon sa Okay. magiging subject for surveillance swabbing? Sige, sir. Tamang-tama po yan. In behalf po ng kagawaran ng kalusugan, kami po ay nagpalabas ng memorandum asking all our health partners, lahat po ng mga hospitals at saka mga LGUs, in particular po yung mga local government units natin sa health side or yung RHU, yung CHO at saka yung mga PHO na mag-participate po for the surveillance swab. Kasi guided naman po tayo ng isang palisiya ng Department of Health na for the healthcare workers ay meron pong tinatawag na healthcare surveillance swabbing. Simula pa po ito ng 2020. And kamakailan po yung huli natin na pagsusurveillance swab was yung kasagsagan ng Omicron variant from the period ng December hanggang January 2022. And matagal bago siya nasundan. That's why the Department of Health, in particular sa Bicol, ay nagkaroon po ng healthcare surveillance simula po ng Abril for the local government side ng mga healthcare workers natin. And ngayon naman na Mayo, kasabay na din po yung mga sa hospital to determine whether or not meron pa rin po bang nagpa-positive despite the fact na we are all, karamihan, are all vaccinated na from the ranks of the healthcare workers. And knowing the exposures that we face on a daily basis in carrying out our services para sa publiko. So malaking tulong na din po ito na tayo ay ma-detect nang sa ganon kung meron man, makapag-isolate ka agad at hindi na dumami ang COVID-19 cases naman sa muli sa ating region. Naman dun sa mga nag-vote for the elections, nung May 9, 2022, ngayon po, kailangan obserbahan nyo din yung inyong mga sarili na kung meron po kayong mga possible exposures at may mga nade-develop po kayong mga karamdaman o mga simptomas, katulad ng nabanggit natin, i-isolate
i-isolate ang sarili kapag merong mga mga simptomas na nararanasan at i-inform nyo po yung inyong local health practitioners, mga local health workers sa LGU side, yung mga RHU po yan at saka mga City Health Office na kayo ay nakakaranas ng simptoma ng COVID-19 o kahit na po yung parang flu. Nang sa ganun, kayo po ay ma-advisean na magpa-test din as part of our syndromic surveillance approach for the COVID-19. Okay. And Thank- importante sir, reminder din, COVID is hindi pa tapos sa atin sa buong Pilipinas. Kaya gamitan pa rin po natin yung pagiging bida. Yun, yung best fitting mask, isolating self, tapos doubling up your protection by getting your vaccinations or your booster shot. And of course, kailangan din po na tayo din mismo bilang mga responsableng individual ay dapat tumugon sa mga panawagan ng government natin kung ano yung mga preventive measures. And of course, tayo personally ay dapat pumunta sa mga lugar na kung saan maganda ang airflow or ventilation. Okay, Yan po, ma'am. maraming salamat po Sir Ken sa inyong mga impormasyon. Sige po, parting message po ngayong umaga. In behalf of the Department of Health Bicol po, kami po ay nagpapasalamat sa patuloy niyong pag-antabay at pagsubaybay dito po sa amin sa ulat sa media. And yung call po namin sa lahat na mag-ingat ay naisasagawa niyo naman po ito. Pero meron pa rin po kaming panawagan na kung saan dun sa mga individuals na hindi pa nagpapabakuna or hindi pa nagpapa-booster shot, nararapat pong kontakin po ninyo ang inyong mga bakuna centers o yung mga LGUs po ninyo nang sa ganun kayo po ay mapa-schedule sa inyong pagbabakuna for your second dose or if not, your booster shot. Nang sa ganun, malabanan natin yung sakit na COVID-19 by doubling up our protection with this vaccination and boosters. Nang sa ganun din po, mas magiging maayos yung ating pagre-reopen sa economy at tuluyan ng makapagbalik na tayo sa pre-pandemic state. Thank you. Okay, maraming salamat Sir Ken Noida. Maraming salamat po. Okay, from the Department of Health, Regional Office number 5 at saka kanina, maraming salamat din kay Ma'am Hestoni Vazon, Health Program Officer 2 ng DOH-RO5. Thank you very much sa inyong lahat dyan. Kay Joanna Angela, thank you so much sa ating reactor from kay Sir Novelo. Thank you so much. Magbabalik kami sa pagpapatuloy ng ugnayan sa Bicol para sa ating Provincial News Roundup. DOH-CHD, Servisyo sa Luzon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Mataw ang solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong salud ikonon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inalan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig tinaon. Magimo paagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up ang kaibuhan.
D-O-H-C-H-T, D-O-H-C-H-T, Servisyo Salud Ikono. Ika ako, ikagabos, magkarapang, magkaibang maray na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog, ehersisyo, magsumba, magpaghipi, magtimbang, dapat kitang magmano, magpagisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay, mga pagiramdam lamang